I believe that there are good men in the armed forces. But at the same time, there are still a lot of good men under civilian. Ang problema lang kay Presidente, mababa ang bench niya. He comes from the province, hindi niya nakikilala. So, na mas nagre-rely siya sa military. Ang takot ako dyan, baka mamaya, bakit sila pa, di tayo na. Di ba? Yun ang ayoko. Especially, sinasabi ko minsan ng Presidente, may magkuku, may magkakagulo. Kinakabahan ako, nandiyan na yung mga sundalo, baka mamaya, sabi ng sundalo, katulad na nangyari ka ng Emilio ng araw. Kasi binigay niyo pa, nandiyan na tayo, dapat tayo na. Diba? So dangerous din yung pag-appoint. It's a dangerous one because civilian authority must always remain supreme over the military. Now, think of it this way. Huwag magagalit yung mga kaibigan.